Ako doon. Ako na yan. Okay, una lagi. Madok na ka mabiling. Ayun ang pagpaspas doon. Kaya ma-slide ka. Ito, may slide ng bata. Iwagay, kitin mo sa. Hinahinay na doon. Nakuha ang mga naon mo. O dali, daralin. Ama. Ako dyan ha. Basta di kada ko mo doon. May mukhang video ko. Mag-vlog-vlog kayo. Kada ko mo doon. Buyog, buyog, buyog sa tabay. Ano yung kaskan unsak? Kapag maglubong anak sa Oh. maglubong ba? Nasa Linda, nagyaw-yaw. Panatamaan. Nung sa toy. Kuya, tinong sa di ka.